Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Hello guys! Mayong hapon, welcome back sa akong vlog diri sa YouTube channel, ang hashtag Amega Vlogera. Mayong hapon sa atong tanan. Good afternoon to all of you. And wala ba to kay plano karon mag-vlog kay magpahulay sa kay it's a Sunday, a family day. Pero gilaay man ko guys. So wala ko lain nga nahuna-una ang content. So magpasikat na punta guys. Naka-practice naman ko gahapon sa pagkanta basin makalahutay na ta karon. Nakalahutay man ko gahapon pero medyo lagi struggle. So ang akong buhaton karon guys, maglingaw-lingaw, maglingaw ang tanasan mo. Kung tayo matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Sing with me! Please subscribe my channel. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. So speaking of puti na ang buhok guys, bawas mo na ako guys, pagluntod bitaw na ako 50 guys, kay daghan akong uban. Although di na lang siya makita, kaya kuan man, ginani man ako pagsudlay akong buhok. Pero kung duulan ko ninyo guys, ubay-ubay na gyud akong puti. Mga mata, nauna na ako ubos guys, pasensya. Kay bigat ng iyong dinadala. Bigat ba guys? Kahit di mo man sabihin, paghihirap mo'y madarama ko rin.
wag din namaya ba? Saan mayroon kang kaibigan, laging tapat sa'yo. Akong bana guys, so sige, siplat na ako. Kailangan mo ako sa oras ng iyong pag-ibig. Kung naninimdim, asahan mong ako ay darating. Kung kailangan mo ako sa sandaling bigo na ang lahat, pusong kay tamis, kailan may di kita matitiis. Sa sandaling kailangan mo ako. Maminaw naman na siya guys. Narito ang mga palad ko, gikubalan ng taon, handang dumamay kung kailangan mo. Asahan mayroon kang kaibigan, Amega Vlogera, laging tapat sa'yo. At kung kailangan mo ako sa oras ng iyong pag-iisa, kung naninimdim, asahan mong ako ay darating. Kung kailangan mo ako sa sandaling bigo na ang lahat, pusong kay tamis, kailang ay di kita matitiis. Sa sandaling kailangan mo ako. Pasensya na po ang akong background. Niya ako para sa among kusina. Okay guys, comment below ang sa inyo ma-comment by ato nga kanta. It's all about friendship, no? It's all about friendship, not friendship or relationship between your partner, your boyfriend, your family, your friends, your relatives. Kung kailangan mo ako, nandito lang ako, Amega. Wag lang financial Amega, ha? Daghantag pag-uusapan kung financial Amega. I hope guys ngayon yung masabtan akong pag-istorya kay Usay. Lagi ning perfect atong yun na una. Pero ang atong pag-deliver na ang atong pag-istorya Usahay magka-blub-blub mga inana. Ito guys, may ka-experience man siguro babae nana guys, no? So sige, proceed ta sa line na mayroon ako nais malaman, maaari bang magtanong, alam mo bang matagal na kitang iniibig, matagal na kong naghihintay, ngunit mayroon kang ibang namahal. Kung kaya't ako'y di mo pinapansin, ngunit ganun pa man, nais kong malaman mo ang puso
Hindi kailangan ng mangamba. Kanta ka ni guys ha. Pagkat ako ay para mong alipin, sa'yo lang at wala nang iba. Ngunit mayroon ka ng ibang minamahal, kung kaya't ako'y di mo pinapansin. Ngunit ganun pa man, nais kong malaman mo, ang puso kong ito'y para lang sa'yo. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo. Nandito ako. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo. Nandito ako. Dito nahuman ang ato ang concert karong mga oras guys. At least nakakanto kog tulo ka kanta guys para paglingaw ka ninyo. Ug I hope guys nalingaw mo. Ug pasensya na mo sa katong mga anay mga nananghat sing ug unsa pa tong mga nag-alingasa dito sa So, sige guys, thank you. And I hope nalingaw mo sa kanta-kanta lang gud nato karon guys. Kay pawala lang sa kalaay ba sa kinabuhi nga narata sa balay. Magkita-kita ta sa sunod higayon guys. Thank you for always watching my vlog here in my YouTube channel. And ang hashtag Amega Vlogera. And don't forget to like, share, and subscribe. And of course, follow me on my Facebook page, ang Amega Vlogera lang yapon guys. And to all my followers akong Facebook page, thank you. And Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.